Kamusta na po kayo at tayo po ay uh, muling magsama Okay, ngayon pong uh, pagkakataong ito dito sa Mike Abe Opinions At isa ho sa ating pag-usapan dito, ito pong uh, pagmamakaawa na at lumuhod na Ang Chairman ng Committee on Public Order Okay, ng Senado walang iba kung hindi si Senador Uh, Ronald Bato de la Rosa, dating PMP chief. Nagmamakaawa at lumuhod na siya sa harap ng public hearing sa Senado at harap ng mga pulis, kahit live sa social media at uh, sa media, dahil nga po sa kitang-kita at dinig na dinig niya ang mga pagtatakip at ayaw magsabi ng katotohanan ng mga pulis opisyal at kawal na sumasailalim sa investigasyon dahil nga po sa mga illegal activities na hindi nila dapat ginagawa kasi hindi trabaho ng pulis ang pasukin ang illegal na business. So, marami na pong hearing na ginawa ang Senado at Kongreso Patuloy na nagtatakipan ang matataas na opisyal, General, Colonel, hanggang sa patrolman, ang mga maliliit na pulis. At hindi naman nakakaila, kitang-kita po talaga natin ang pagtatakip na malinaw na ang kanilang pinagtatanggol ay ang kanilang kasamahan na posibleng protector ng ilegal at yung sindikatong pinakikinabangan nila. Di ba nakakalungkot? Hindi po natin sinisisi si Sen. Bato de la Rosa na umaksyon ng ganun kasi talaga pong kahiyahaya at paulit-ulit na lang po yung pagkakamali ng iilang kapulisan. Kasi po si Senador De La Rosa, hindi lang chairman, hindi lang senador, yan po'y dating director general ng PNP. Alam na alam niya, kaya nga sabi niya, kayong mga pulis, papunta pa lang kayo doon, ako nakauwi na. Ibig sabihin, kasi nga director general siya. Huwag siyang palusutan, huwag silang pagtaguan ng katotohanan. Kasi alam na alam niya, na nagtatakipan, nagtatago ng katotohanan. At ang masama pong epekto ng ganyang ginagawa ng kapulisan, yan po ay mati-technical sila sa husgado. Malaki ang posibilidad na makawala at madismiss ang kaso ng mga suspect sa mga illegal activities kung ganyan ang ginagawa ng pulis. Kasi pag kayo po ay nag ng kaso sa husgado, pangangatawanan mo yon kung ikaw yung investigador. Sino ang hinuli mo? Sino ang kinasuhan mo? Ano ang ebidensya mo? Eh kung pinagtatakpan ngayon pa lang, pa paano patutunayan sa korte? So mababali wala ang paghihirap dun ho sa kaso at kampanya laban sa iligal. Diba? So yun ho ang dahilan kung bakit. Kaya nainawaan ko. Hindi man dahil sa sinai-interview ko sa television, kahit di ko siya kilala ng personal, hindi niya kilala ng personal, pero naunawaan ko mula sa kanyang damdamin, sa kanyang emosyon sa kanyang sariling pagkatao dahil sa matagal na pulis ang pagkakamali ng mga opisyal at kawal ng PNP. Sana magbago na talaga sila. Okay, sunod na ating pag-usapan. Good news naman ito. Tiniyak na po ng pamahalaan, Office of the President, Secretary ng Department of Housing, Settlement and Urban Development, katawan ni Secretary Akosar, na kung hindi man lahat, kung hindi man ganong kadali, lahat ng mga nakatira sa mga barong-barong squatter, yung tinatawag na informal settler, ano ha, families ay bibigyan ng pabahay ng pamahalaan dahil ang gustong mangyari ng ating Pangulo. Magkaroon ng pabahay ang mahihirap. At yan ho ang tinitiyak sa ilalim po ng kasalukuyang administrasyon. Especially ang nandito po sa Metro Manila. Ayan na. So kayo pong mga nandyan sa lugar na yan, hindi po kayo napapabayaan. Bibigyan kayo ng pabahay ng gobyerno sa magitan po ng DHSUD. Makipag-ugnayan lang kayo doon sa mga local, official, patungo sa national. At identify naman po kung saan lugar yun eh. Yung mga squatter area, pasintabi na dito sa Metro Manila. Kayo pala yung priority. Kayo yung uunahin, bigyan ng housing project. Good news yan para sa inyo. Okay? Pero yung mga professional squatter, kung nagkukunoring squatter, aba, hindi ho pwede yan. May evaluation lang. May evaluation yan. Yung legitimate, na walang bahay at nangangailangan, yun ang unahin. Okay? Para hindi masingitan ng kung ano. Di ba? Sunod na ating pag-usapan, ito po. Ito, maganda rin balita. Ito, grabe. Ano ha? 2027, wala na daw gutom na Pilipino. Yan po ang vision, mission, ng Department of Social Welfare Development or DSWD under Secretary Rex Gatchalian. Okay? At siyempre, hindi nang gusto ng Office of the President, ng ating Pangulo. Walang magutom na Pilipino. Wala nang gutom na Pilipino pagdating ng 2027. Parang ang pinapalabas dito, bago matapos ang term ni Pangulong Marcos sa 2028, maganda na, wala nang gutom. Ibig sabihin yung food security program may pagkain sa hapagkainan ng mga Pilipino, Yan ang gusto nilang mangyari. Okay? So mula ngayon, July, papasok na July. Mula July 2023 hanggang 2027, yun ang malalim na programa. Lahat magkaroon ng tamang pagkain. Suportahan natin. Pero ito naman po yung ating palaala ha? bilang Pilipino. Huwag naman nating iasa lahat sa gobyerno ang inyong pagkain o buhay kailangan na trabaho pa rin. Trabaho, trabaho. Gumawa, huwag naman yung patulog-tulog lang. Tapos maghihintay ng, ng biyaya. Pag wala, sisisay ng gobyerno. Huwag naman. Ang gobyerno, gagawa ng paraang mabigyan kayo ng pagkain at hanap buhay. Pero hindi ipeding lahat ng oras. Kailangan gumalaw din kayo. Igagabay lang kayo. Di ba? Para lang umalinaw. Okay? Okay, magagalit. Baka mamaya, ay, matulog na tayo. Bibigyan na pala tayo ng pagkain. Huwag na tayo magtrabaho. Bibigyan pala tayo ng kabuhayan o ng pagkain. Hindi ganoon magtulungan para ho kung makukuha ng 25, 2025 or 2026, o oh, di mas maganda. Huwag nang hintayin natin yung 2027. Sa so ugnayan lang yan. Okay? Sunod na ating pag-usapan. Ayan, ito. Talaga seryoso ng usapan ito. Certified na. Bilang proposed bill ng Office of the President, ang Maharlika Investment Fund. Yung MIF or MWF. Kasi yung ibang tawag ay Maharlika uh, wealth fund. Eh, ito naman, Maharlika Investment Fund. Sinertipay na po, ayon sa Presidential Communication Operation Office, ah, uh, na ng Pangulo ang Senate Bill Number no. 2020 2020 yan po yung number. Proposed Bill para ho batas. Kasi tapos na ito sa kong, sa Senado, sa Kongreso, nasa Senado na. Eh, medyo kaumpisa lang eh sa Senado di ang kakamali, si Senator Villar yata ang nag-sponsor niyan. So, ayun po. Na-certified na pag certified ng Pangulo Proposed Bill, priority yan. Hindi pwedeng tanggihan ng Senado o ng Kongreso. Uunahin nila talaga yan. Bigyan ng oras, panahon, para maging batas. Dahil sabi nga ng Malacanang, kailangan-kailangan ito. Uh, national and foreign investment ito para maihikayat ang mga kapitalistang negosyo, business sector ng mga kapital dito sa Pilipinas. Maharlika Investment Fund. Kailangan, kailangan ng maapuban bilang garap na batas. Ayon sa Office of the President. Ayan. Okay. So, muli, maraming salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay. Mike Abe Opinions. Ah, huwag kayong aalis. Marami pa kayong malalaman dito sa YouTube and Facebook page. Di ba? Okay. is